mga Kokote? It's me again, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader knows where learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ang subscribe, like, and share button para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture series, ay panibagong kwento na naman ang ating papasukin. Kung nung mga nakailang buwan ay tinapos natin ang lecture series ng Florante at Laura, ngayon naman ay magbubukas tayo ng panibagong pinto para sa ating mga grade 7 students na nagtitake ng Filipino subject para sa kanilang 4th grading or 4th quarter. Ayan. So, dun nga sa mga nakalang lecture series natin ay nagkaroon tayo ng Florante at Laura, and for this day naman ay tutulungan natin ng ating mga grade 7 students para mas lalong maintindihan ang kwento ng Ibong Adarna. So handa na ba kayo? Ayan, so dito ang mga layunin natin para sa lecture series nito ay una ay malaman kung ano ang Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Ikalawa, makilala kung sino-sino nga ba ang mga bumubuo na tauhan sa kwentong ito. Ikatlo ay malaman ang mga aral at leksyon na mapupulot natin sa bawat kabanata nito. Ayan, so ano-ano nga ba ang mangyayari kina Don Juan, Don Pedro at Don Diego na sa pakipagsapalaran nila. So ano nga ba ang role ni Ibong Adarna, kung bakit siya yung naging pamagat, at malalaman din natin kung bakit nagkasakit ang Haring Fernando, ganyan. Yung mga ganap na yan ay matutuklasan natin sa inyong pakikisama sa aking lecture videos. Ayan, so kung meron kang makakalalang mga grade 7 students na nais or nahihirapan para sa kanilang modular classes or yung online learning, ay pwede mong i-recommend tong video ito. So, unang layunin natin para sa first lecture series natin ay ang Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna. So, ito lamang ang ating coverage para sa araw na ito. So, ang kwento ng Ibong Adarna ay sinulat bilang isang korido. So, meron kasing dalawang uri ng tula, ang awit tsaka ang korido. So, ang Florante at Laura ay isang awit. Tapos, yung Ibong Adarna naman ay isang korido. So, ang kwento ng Ibong Adarna ay sinulat bilang isang korido na mayroong 8 pantig. Ayan, so tig 8 syllables ang bawat line ng tula na ginawa sa Ibong Adarna. Ang bawat taludtod daw ay mayroong tig 8 pantig. Pag sinabi nating 8 pantig, ito yung 8 syllables, at pag sinabi naman nating taludtod, ito yung lines ng bawat stanza. Yan. So, ang mga korido ay sinusulat noon bilang panalangin inaalay sa Birheng Maria. Ayan, inaalay ito para kay Mama Mary. Ang mga koridong nabanggit ay ginagawang tradisyon upang maisulat ang kanilang mga panalangin para sa ating inang mahal. So, hindi matukoy kung sino ang tunay na nagsulat ng akda. Akdang ito na naging malaking bahagi ng panitikan ng Pilipinas. So, hanggang ngayon ay nananatili pa ring hindi kilala kung sino nga ba ang original na gumawa o sumulat ng kwento ng Ibong Adarna. So, may mga nagsasabi-sabi na meron daw, at malalaman natin kung sino nga ba yung parang sinasabing siya yung nagsulat niyon. So, ngunit sinasabing nagmula ang korido sa bansang Mexico or Mexico at nakarating lamang sa Pilipinas noong taong 1610. So, yun nga, sa Mexico, nagmula ang kwento ng Ibong Adarna. Yung mga settings kasi nito ay sa, meron ditong Kaharian ng Berbanya, wala naman sa Pilipinas nun, di ba? Noong 1610, nakarating lamang sa Pilipinas ang kwentong Ibong Adarna. So, ang original na pamagat ng Ibong Adarna ay hindi talaga Ibong Adarna. So, alam nyo ba kung ano? Ito ay ang korido at buhay ng pinagdaanan ng 3 prinsipeng magkakapatid na anak ng Haring Fernando at ng Reyna Valeriana sa Kahariang Berbanya. Ayan, so kung mababasa niyo dito sa ating type na title, hindi walang letter K, ganon. Yung mga letter K nila yung nagiging letter C kasi wala namang letter K sa ibang bansa noong sinaunang panahon. At dahil nga inadapt natin ito ay naisalin mula sa wikang Tagalog, at naging na siya. Sa mga modern books, ang spelling niya ay letter K, or meron din namang mga libro na letter C yung mga bumubuo sa letra nito.
So kahit hindi sinulat ng isang Pilipino, niyakap ito ng marami dahil naaangkop sa kultura at pagpapahalaga ng bansa ang takbo ng kwento nito. Ayan, so kabilang ang pagmamahal sa pamilya, pagpapahalaga sa magandang ugnayan ng bawat miyembro, at ang pagiging mabuting anak. Ayan. So kabilang din sa aral na makukuha sa korido ay ang pananampalataya. Dahil nga ang korido ay inaalay para sa isang dasal na para kay Maria. Ayan, kay Inang Maria. So ito, kahit na hindi natin siya original na gawa ng mga Pilipino, ito ay lubos nating tinangkilik at naisama pa nga sa curriculum ng DepEd kung saan ito ay pinag-aaralan ng mga ikapitong baitang sa kanilang pagtatalakay ng asignaturang Filipino. Kaya ito naging parte ng ating kultura at tradisyon dahil na rin ay kakikitaan ito ng mga kaugalian at mga aral na nakaka-relate or nakakaugnay sa sitwasyon natin, sa kultura natin. Ayan. So may haka-haka na ang manunulat na si Joseng Sisiw o Jose de la Cruz daw ang maaring nagsulat. Ayan. So ito na yung mga sinasabi natin na kung sa ibang libro meron tayong nakikitang author or yung may akda ng Ibong Adarna, pero ang totoo po ay wala pa po talagang author ang ating nasabing kwentong Ibong Adarna. Haka-haka na si Joseng Sisiw daw yung nagsalin sa wikang Tagalog at walang makapagsabi na siya nga. Ayan, parang walang evidence. Ayan, walang ebidensya. Parang nagsalin lang mula sa bibig ng mga unang Pilipino, tapos yun na yung narinig natin sa kasalukuyan. So, ang original na versyong nakarating sa Pilipinas ay mayroong 1,056 na saknong at ang kabuuang aklat ay mayroong 48 pahina. Ganun po kahaba ang kwento ng Ibong Adarna. So, dahil sa mga aral na makukuha sa korido ay ginawa itong kabahagi ng pag-aaral ng mga kabataan at isa sa mga akdang pampanitikang tinatalakay sa high school or ng ating mga kapatid sa grade 7. Ayan. So, noon kasi, nung hindi pa tayo K-12 curriculum, ang tawag pa doon ay first year high school. Ayan. So, ngayon, grade 7 na sila. Para sa ating susunod na lecture series ay malalaman natin kung sino-sino nga ba ang mga tauhan na bumuo at mga nakipagsapalaran sa kwento ng Ibong Adarna. So maraming salamat po sa pakikinig ng ating lecture series, first episode na Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna, at sana po ay meron kayong natutunan. Maraming salamat po because learning is the name of the game.